No start. Wala. Wala ring code. No bending code. Putol. Ito. Ngat-ngat ng daga. Okay mga fuse. Okay na. Check natin mamaya kung i-start. Hyundai Accent. Ingat-ngat ng daga. Testing muna natin. Okay na. Okay, pag-usapan natin tong Hyundai Accent o kahit anong sasakyan. Halimbawa, hindi nyo siya ginagamit, patakbuhin nyo siya sa umaga o kaya sa gabi para uminit yung makina. Kasi paborito ng daga yung madilim, tsaka yung mga wiring inaangat-ngat niya. Lalo pag hindi ginagamit yung sasakyan, pinupuntahan ng daga yan. Yung naging issue nito no start. Meron naman siyang naka-ignition on, may power. Ang problema, pag kinakrank wala. Anong nangyari, ginat-ngat ang daga, binahayan ng daga yung makina, ginat-ngat yung wiring. So ang payo ko lang, halimbawa, mas maganda siguro sa gabi nyo na paanda rin, painitin yung 15 to 20 minutes para mainit yung makina. Tapos ayun, para mainit yung makina, hindi puntahan ng daga. Or kung wala kayo sa gabi, sa umaga painitin nyo na bago kayo malis. Kung di nyo naman gagamitin yung sasakyan, naka-stock lang. Gano'n lang may ipapayo ko para maiwasan yung pagnat-ngat ng daga sa mga wiring o bahayan ng daga. Pa-startin nyo kahit 15 to 20 minutes para uminit na yung makina sa umaga o kaya sa gabi. Aminin na lang kayo doon kung saan nyo gusto magpainit ng makina kung di nyo naman siya gagamitin.